channel. So today's video, we will do the morning routine. Yes, morning routine. Mubangon ako, kaya ako sa nipilon ako ang mga pang gamit. Kaning habol ako ang ulan. This one. Ako ni siya pang pilon. And kita-kits, okay? After na ako pamilo, okay? Manghilabas ko. Manag-brush. Okay, bad breath ako. So, see you! Done. Okay, next kay Mang Hilamos ko. Okay? Brush ko. Ang sabon sa lang. So, ato na. Nadugo. Nakamalat-brush og magkilamos makahigala. Eh, usara pa among gripo. Kujik soap. Next, toothbrush. Done. Done. Next, magsudlay ko sa kong hook.
call it? Shaky huli. Done. Okay, next mga kaigala, madto ko sa among iro. Kaya ako ilaan. Di ba si kalibangon to? Alam ko sa among iro. Alpha, hi. Hi. Lag ta. Lag. Madumigawas sa dan. Naagol sa ina ko. Hindi ako manday. Hindi mang kapi. Ay, kalibangon na po niya eh. Nung makaigala, kana si Alpha ron, buntis. Dako kay na siya tiyan ron. Ay, buntis. Kaduhan na niya nga buntis, mga kaigala. Sige mo gud siya pakuan gud. Pa-er-er sa lang ero. Sa mga boy nga ero. Sige siya pa-er-er. Nami uli. Mangole na me. Hey. Isa ka man ka dili man dili ka diha oy. Ali diri oy. Ato to si mo ang daanan oy si mo kuan pisto di ka didto. Adto man na talaag no pang. Man na talaag. Tuyo nakabalik diha te no. Bye-bye pang. Manami og ko ani Alpha mga kaigala. Check. Madto na ko tang. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Mangugas ako sa akong kamot. Man. Hugas ako sa akong kamot. Kaya nagkupot ko ni Alpha. Next, kay mukhaon ako breakfast. Yes. Ano ko man? Ano ko man? Sa NPA ay namatay ito sa enkwentro ayon sa masakot sa militar sa kapulisaan na ito sa Negros Oriental maurinig tumbok na responsable sa pagpatay usab sa 4 ka mga pulis sa lungsod sa Ayungin sa Nanging Tubig. Ang maong enkwentro na kabuhi mapinay sa Negros Oriental kagahapon kanawon. Si Ari Captain Francis Salcedo ang information officer ayon sa militar imon ang sila informasyon sa mga opisyal sa mga barangay na sa tumbok na essentially ang dulang sakop sa NPA na nagpuputalo duha kapalay. Sa nagulay na report na gikan sa radyo ato si RC na ipag-ansi sila sa bukod ang pagkakawala sila nga city hall sila update si RC ni RC. Mas doon sa padayon ng sa kaso sa COVID-19 sa nakmayat sa bubuangin ng bangin sa probinsya sa Subo sa Kapampangan, iabot na upo ang mga kumpirmadong kaso sa COVID-19. Labing buwang niini ang 77 anyos o sa dialysis patient na nagabarangay Dakit ug Kapampangan ni dialysis sa Pilipinas Memorial Medical Center. Apan anak ko sa isolation facility tungod kay positibo ni sa surgery. Ang ay bawat pagmahanan sa nakmayan sa buko na adto na rin kamupan oras sa trabaho, mas dilig na sila sa buta na magsugod ang transaksyon sa City Hall alas 9 immediate. Ano biya sa utang subo, takita lang bidala mo sa parang hour sa atong arangkada. Ay man manimutan ang proyekto ni Kay sa pagkuha sa COVID-19, dili pa nadayat ang ginapakan 142 diya sa subo. Dito mo ay sa sa subo. Ang sitwasyon ni Apple magkinahanglan with 100. Yan to kandilos ang pagkuha ng kaso sa Cebu City. Kung wala na matay sa Cebu City kada ako ang pagtrabaho ng matay sa COVID-19 sa Cebu City, tunay tuloy na namatay sa kasayan sa tao sa COVID-19 to ni I'm done. So, mao na to ako morning routine mga kaigala.
So don't forget to like, share, comment, and subscribe, and click the bell button, okay? And comment below kung sa mga suggestion ninyo para sa akong vlog, okay? Thank you so much for this day, mga kaigala. Thank you for watching, and happy mind, happy life! Yay! Bye-bye!